Hello everyone, this is rustomdayao and welcome back to my channel. So as you can see naman sa title, alam niyo na kung anong pag-uusapan natin ngayon. It's all about kilay. Because kilay is life. So basically, ang video na ito ay dedicated sa mga products na ginagawa ko sa kilay ko at ano nga ba yung mga techniques na ginagawa ko para ma-achieve ko ang kilay goals. So if you wanna know more about my kilay goals, just keep on watching. We are the ones you left behind. Don't tell us how to live our lives. 10 million songs. Okay, so to begin this video, gusto ko lang magkwento sa inyo sa mga naranasan ko tungkol sa kilay ko. So, hindi naging madali para sa akin na ma-achieve yung ganitong shape ng kilay. I mean, this is not a perfect eyebrow. Kaya lang, at least, mas confident na akong ipakita siya sa inyo ngayon kaysa yung mga eyebrows ko noong hindi pa ako nagvo-vlog. Like, yung mga pictures na ipapakita ko ngayon. So, ang history kasi talaga niyan, noong hindi pa ako nag-shave, hindi pa ako nagpa-pluck or anything about my kilay, ang kapal talaga ng kilay ko. Like, makapal dito sa part na to and then manipis dito sa papuntang gitna. And hindi ko talaga yun gusto. Like, trinay ko nang mag-shave, threading sa salon. Pero girl, sinira lang nila ang kilay ko. So, from that moment on na hindi ko nagustuhan yung ginawang service sa salon, ako na mismo yung gumawa ng shape ng kilay ko. So, ako mismo yung nag-aahit, ako mismo yung naggugupit, ako mismo yung nagtithread ng aking kilay. Every week ko siyang ginagawa. Yan po yung grooming ko. So, it might have not been easy for me, pero sinishare ko na ito sa inyo para baka masakaling mas mapadali ang buhay ninyo. Mas mapadali ang pagkikilay ninyo. Let's get right into it. Ngayon naman, I will talk to you guys about yung mga products na naging effective sa akin. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, yung kilay ko is makapal siya, makakapal yung strands. So, kung ganun yung kilay ninyo, hindi pwede sa inyo ang powder. I mean, hindi naman pwede sa inyo, pero mas mahirap gamitin yung powder sa mga makakapalang kilay. Sinasuggest ko yung powder sa mga maninipis yung kilay kasi mas madaling makita doon yung kulay ng powder. So, for me, I tend to use brow gels, brow pomades, and pencils. Yun yung mga mas madali para sa akin na gawin sa type ng aking eyebrows. So first na titignan ninyo dapat is kung anong type, kung anong type ng hair na meron yung eyebrows nyo. Kung meron kayong makapal na eyebrows, huwag kayong gagamit ng powder. So for today, ipapakita ko sa inyo is isa sa aking favorite. Like, hindi ito nawawala sa mga routines ko unless magta-try ako ng ibang product. This is the LA Girl brown eyeliner. Kaya lang, this is an eyeliner actually. Hindi siya brow pomade. Pero ginagamit ko na rin siya na pangkilay kasi maganda rin naman siyang pangkilay at marami na rin gumagamit nito na pangkilay. Hindi ko lang matandaan kung magkano siya. Pero I think nasa 300 something ganun siya. Next naman na ginagamit ko, kung hindi ako gumagamit nito, I'm using a pencil. Wala akong favorite na brand ng pencil, ng brow pencil. Ito is yung from Detail Makeover. As long as yung pencil ay hindi masyadong mapula. Ayaw na ayaw kong ginagamit sa eyebrows ko yung mga pencil na mapula or masyadong matingkad yung pagka-brown niya. One rule, oh my god. One rule sa pagkuha ng kulay ng eyebrow pencils or ng kahit na anong eyebrow product na ilalagay nyo sa brows nyo is that dapat medyo kasing kulay siya ng hair ninyo. So kung kayo ay may black na hair, gumamit kayo ng eyebrow products na similar sa kulay ng buhok ninyo. Kung kayo naman ay merong light or blonde hair, you go with lighter colors like light brown, ganun siya. So para sa akin, dahil itim na itim naman yung buhok ko, well, except ngayon, dahil gumamit ako ng temporary na color, which is white, maitim na maitim talaga yung kilay ko. I am using more on the darker sides. Yung dark brown, ganun siya, or dark gray, pero hindi ako masyadong gumagamit ng gray. Gumagamit talaga ako ng mga dark browns. And yung third naman na ipapakita ko sa inyong product is yung brow gel. Maganda itong brow gel na to kung yung direction ng buhok nyo is hindi sumusunod dun sa direction na gusto ninyo. Applyan nyo lang siya ng ganito and instantly susunod siya. Like, para lang siyang hair gel, di ba? Pag pinasunod nyo siya sa ayos na gusto nyo, doon na lang siya at magiging intact siya.
So, itong tatlo ang ginagamit ko pero dalawa lang dito yung palagi kong ginagamit. It's either yung pencil and yung brow gel or yung brow pomade or itong brow liner and itong brow gel. Yun yung mga combinations na ginagawa ko plus concealer kapag lilinisin na natin siya at the end of the video. So, ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung pinaka-effective way ng pag-apply ng mga products na to. First things first, bago kayo mag-apply ng product is gamitin nyo muna yung spoolie at siguruhin ninyong nasa ayos yung mga kilay. Yung mga buhok sa inyong kilay. And tignan ninyo kapag may mga sumobra doon sa pattern na ginagawa nyo, like may mga tumubo ng bago, pwede nyo na siyang i-pluck. For me, I only do that once a week kaya hindi ko na siya ipa-pluck ngayon. Pero kayo, kung nakita ninyong meron ng tumubo na konti, pwede nyo na siyang i-pluck before kayong mag-apply ng inyong brow product. So ako, papasunodin ko lang siya. Aayusin ko lang yung mga buhok para mas maganda siyang applyan. So, dito sa isang kilay ko, i-apply ko yung itong brow liner or eyeliner. At dito naman sa isang kilay ko is i-apply ko itong pencil liner and I will show you how to do it. Dito sa type ng brow product na ito, kailangan natin ng brush. And meron akong isasuggest sa inyo na isang brand na yun pa rin yung ginagamit ko hanggang ngayon dahil nagustuhan ko talaga siya. This is the brush from Fashion21. This is 169 pesos I think. Pero ang gusto ko dito, ang nipis-nipis lang nung tip niya. So talagang detailed yung pagkakagawa ko sa kilay ko kapag ito yung ginagamit ko. Kaya I am so loving this one. So ang ginagawa ko lang dito is kinukot ko yung dalawang sides niya. I-dip-dip nyo lang siya ng konti. Hindi nyo na kailangang iganon kasi very tinted naman ito. So pagka-outline ko sa kanya, magsisimula ko dito sa innermost part ng aking eyebrows papunta sa outer part. So, dahil na-achieve ko naman na yung shape ng kilay na gusto ko, ipapasunod lang natin siya doon sa shape ng existing na kilay natin. Unless kayo yung mga may kilay ng sobrang ninipis, kayo talaga yung kailangang mag-drawing ng talagang kilay ninyo. But for me, kailangan ko lang sundan yung existing na template ng aking eyebrows and i-fill in ko lang yun hanggang makuha ko yung desired na look ng aking eyebrows. So, para sa mga pakak na kilay, ganito yung kailangan nyong gawin. So, kailangan nyo lang i-outline yung kilay ninyo, baba at taas. Okay, pagdating nyo dito sa dulo, pag hindi nyo alam kung saan mag-i-end yung tail ng inyong eyebrows, kunin nyo lang yung brush na gamit ninyo, ipunta nyo siya sa gilid ng nose ninyo, at i-align nyo siya dun sa outer corner ng inyong mata. Kung saan yun mag-fall, doon yung ending ng inyong kilay. So for me, sakto lang yung pagkakagawa ko. Diyan na talaga yung ending yan. Isa ito sa mga safest way na ginagawa ko para malaman ko kung saan talaga siya mag-i-end. Just put it like that. Ganyan. Okay. After kong nagawan ng outline yung baba, ang susunod ko namang ginagawa is pupunta dito sa outer. I-outline ko naman itong taas. Ngayon, ang ginagawa ko dito is yung kung saan yung gusto kong arch ng aking kilay, doon ako nag-i-start. It should be here. And then, ibababa ko siya papunta doon sa tail na ginawa na natin kanina. Okay, so nagawa na natin yung end ng ating kilay. So, huwag kayong mag-alala kung medyo madumi pa ngayon. Aayusin natin yan mamaya gamit ang concealer. So, ngayon naman, i-outline naman natin. After kong magawa yung end part, i-outline naman natin dito sa taas from here. Okay, so ang gagawin lang natin is parang susundan din lang natin yung ating kilay, but then, medyo mas mahirap dito sa taas kasi kailangan mo talagang maging pulido kasi yun yung medyo mahirap ayusin. So, kailangan very plakado yung pagkakagawa natin dito. Kailangan steady yung hands ninyo and then i-connect nyo lang siya dun sa ginawa nyong arch kanina. See? Okay. Next step is i-fill in nyo na lang yung mga gap dito sa loob. Kaya lang, meron din akong isa pang rule dyan. So, i-fill in nyo ng very dark itong naan dito, yung half outer part ng inyong kilay. Pero huwag nyo nang i-fill in ng sobra-sobra yung inner part ng kulay ninyo para lang magkaroon siya ng gradient, ng 3D effect. Yung hindi naman siya mukhang flat. And huwag na huwag ninyong gagawing square yung naan dito sa center
nandito sa inner part ng inyong eyebrows. Kasi 'di ba nakakaloka yung square. Pag natin siyang gagawin. So pagkatapos lang natin siyang i-fill in na ganyan, pag kontento na kayo, yung naiwang products dito sa pinang-outline nyo kanina, gamitin nyo yung spoolie and i-brush nyo siya pataas. Para yung mga natirang brow products lang yung pupunta doon sa taas at magkakaroon siya ng gradient na from lighter to darker yung kilay ninyo. Kung sa tingin nyo medyo kulang, kunin nyo lang kung anong natira doon sa tip ng brush ninyo and yun lang din yung i-brush ninyo on the inside part. Pero huwag nyong masyadong kapalan. Mag-shift naman tayo dito sa kabila at ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung sa pencil. Pagkaka-sharpen nyo pa lang siya at matulis pa lang siya, kailangan nyong magsimula doon sa part ng kilay ninyo na gagawin nyo ring matulis. Kasi hindi nyo magagawa yung kilay nyo na matulis unless matulis nyo din yung gagamitin ninyong pangkilay. So, ngayong matulis pa ito, uunahin ko na is itong outer side ng aking kilay. Magsisimula din ako dito sa baba and then gagawin ko ng patulis yung aking kilay. And then, after kong magawa yung outline ng patulis dyan sa outer side, dito naman tayo sa taas and i-outline naman natin siya pababa. Okay, pag na-achieve nyo na kung gaano katulis yung gusto nyo sa kilay ninyo, habang matulis pa ito, i-outline nyo naman na siya on the lower side ng inyong kilay. After lining the lower part, punta naman kayo sa upper part. Kung sa tingin ninyo na outline nyo na ng tama, yung natitira pang napudpud na part ng pencil, yun na yung ipang fill up nyo doon sa loob. And then again, parang dito lang kanina, yung natira dito sa ibaba, yun lang din yung ibabrush ninyo papuntang taas para hindi siya masyadong harsh. Ayan, so buti na lang magka-shade sila, no? Itong next step ko naman is mag-a-apply ako ng lighter shade nitong eyebrow gel sa inner part ng aking eyebrows para lang i-lock niya in place at hindi siya maggulo-gulo. This is from Fashion21 also, eyebrow gel from Fashion21 in the shade dark brown. And ilalagay natin siya mainly dito sa inner side kasi mas lighter siya compared sa aking ibang kilay, and yan yung isang rule na fina-follow ko, kailangan naka-gradient siya, lighter to dark. Kuha pa tayo, and then sa kabila naman. Ang ginagamit kong panglinis ngayon is yung foundation quad from Detail Makeover. Ito muna yung gagamitin ko as substitute for concealer. And ang gagawin ko lang dyan is lilinisan ko yung sides ng aking eyebrows para maging snatch talaga. As in, alam niyo yun, gustong-gusto ko yung hindi natural looking na eyebrows eh. Gusto ko yung talagang ang linis tignan, like plakadong-plakadong tignan. Yun pala yung term doon. So, ang gagawin ko lang is to put concealers below and above my kilay. After nyong magawa niyan, i-blend nyo na lang siya sa inyong skin. And gagawin din natin siya on the other side. So, i-blend ko lang gamit tong sponge. Ayan na nga siya guys. Tapos ko nang linisin yung dalawang kilay ko. Medyo time consuming siya. And alam nyo naman kapag working tayo, hindi natin nagagawa yan like everyday. Pero kung gusto nyo talaga ng pakak na kilay, ito yung routine na maire-recommend ko sa inyo. And syempre, yung mga results din naman is depende pa rin yan sa mga products na gagamitin ninyo at depende kung gaano nyo pinagpa-practicean yung mga bagay na ginagawa nyo sa mukha nyo. So, itong kilay na to, hindi ko yan nagawa ng ganun-ganun lang. In just 5 minutes, nagawa ko na. Hindi siya naging ganon para sa akin. Take a lot of practice sa inyong mga makeup routines and hopefully makuha nyo siya perfectly. And also invest sa mga brands na
talaga namang nag-work. Hindi yung basta lang pangkilay, basta mura, kinukuha nyo na. So, mas makakatipid pa rin talaga kayo kung mag-i-invest kayo sa isang brand na talagang gumagana sa inyong mukha and yun yung gamitin ninyo kaysa yung bili kayo ng bili ng mga brands na hindi naman gagana and then magpapalit ulit kayo. So, nagsasayang lang tayo ng pera kung ganun ang gagawin natin. So, that's it for my kilay routine and for the achievement ng inyong kilay goals. Hopefully, nagustuhan ninyo ang aking routine. Do not forget to like, comment, and subscribe down below. This is Rostorn MUA and hope to see you soon. We are the ones you left behind. Don't tell us how.